Misfiring yan eh. You know. Canada. Yan. Code cylinder number 2 knock sensor circuit failure history malfunction of knock sensor circuit. Pwede palitan ng mga to. Okay, data tayo. Yan o. Knock sensor 0.6 volt, dapat to mataas. Tapos ito control nya isa yan, pwede maging cause. Number expire number 1 number 2 yan to. Tingnan mo, magbabago tong number na yan to, diba? Pag pumitig nagse-zero siya, pag naka-minor siya. Pero kailangan ko muna ma-diagnose ng tama. Okay. Then bad rate ang engine. You know. Titik naman vibrate. You know.